guys, welcome back to my channel. Today is August 3 and it's a Sunday and medyo namuryot ko diri sa balay and I want to go somewhere and kani siya kay mao gyud akong ganahan adtuan if like feeling ako overwhelmed ko sa tanan or like basta ganahan ko mo adto og kanang somewhere nga na ay dagat, ay not really dagat. Kanang naalay siya kanang view. So, ang pinaka very accessible sa ako is ang El Corso. So, I think kapila naman ko diri sa akong YouTube channel mag-vlog nga na ako dito. So, I really like going there. So, right now, we're just waiting for our Grab car. Kay wala ko'y cash, guys. So, yeah, I'll see you there. We are here and I'm looking for a spot because ganahan ko mag-picture sa among outfit. Ganahan sa ko mag-movie. Let's see if na I like, if nice ang movie ron. Ana siya, where is SM ko no? This is not, is this SM? This is not SM. Come on, let's go up here. So, nagsige siya balik na dili ko no ni SM Seaside among gianhi and yeah, actually wala naman sa kaayoy laing buhaton dire aside sa like sightseeing, food. Ganahan jud siya og somewhere nga na ay playground. I'm not sure if na ay playground dire but I think wala nila gidayon. So food lang yun siya and tambay. Ganahan ko mag photo booth. Naara po'y taxi dire but gamay ra kaayo o naka waiting. Ano ay mo nanirado lagi tanan mga restaurant. We are here again. Nindot to ganiha because wala kaayoy tao. But nireklamo ang usa kay init kaayo. Now we're hunting for ice cream. We're looking for ice cream. You want yogurt or ice cream? Ice cream. Okay. Thank you. Do you want to buy do you want to renovate your house or down? Now we're on our way to, we're looking for, what are you looking for? Dito sa siya ganahan mag dinosaur because ganahan siya mag kita sa ihang number blocks. Actually, akong last nga hunt sa number blocks kay nahurot na. So, good luck. Five for me to work. Relax. Hello? Only this. Sugar? Mana?
Guys, look at this. It's so cute. Finally, naanag yung big version ni Avery Dere. Cause I feel like di siya motuo nga siya tong bata dito sa ref. Ganiha, he was so happy nga nabutang na gid siya sa ref. And he was staring at it and then nikalit siya og, "Aw, so cute." Like, why so cute? Because na ako na siya, na ako na heart ang tunga. Anyway, sumakses naman siya sa number blocks niya. Wala na katong 1 to 5 nga number blocks. So, ang naara kay katong 4 and the terrible 2. So, mangita na lang ko sa Shopee since happy naman sa yung birthday. So, kato na lang ako ang birthday gift niya. Wala ra kay may nagdugay actually dito cause my gosh, may rapod because mga 5 p.m. almost 6 p.m. pa mi ni lakaw, nakasakay. Pero grabe kalisod makabook o grab. Unya wala sig kaayo taxi nga nangabot. And daghan na taas na kayang linya. So, more ako na, I want to go home na. Cause the last time nga nang SMC side me on a Sunday, kay grabe. May na lang to kay kuyog mi sa kong mama. So, naara ko'y kakuyog ato. So, hapit mi di ka uli, wala ka uli. Kinaabtan mi og mga, I think, 9 p.m. And then, sayo man din naman nirado dito. So, dili kasulod ang mga grab car. So, lisod kaayo mag-book. Anya dugay pa jud kaayo. So, gilakaw gyud namo dito na magnatuyok taas. Yung murag I'm so overstimulated. Gusto ko na mo umuwi. So, moto siya marug na trauma nga di ko magpagabi sa SMC side if Sunday. So, anyway, that's it for today and I'll see you if kanas ako ganahan mo vlog. Bye! Hi guys, welcome back to my channel, and for today we're gonna do another thrift haul because I went thrifting with Isa last Friday and I got 13 pieces and I challenged myself na for 1,000 pesos maora na akong gustuon. And makaingon ko nga, the thrift gods were with me that day. Nilapas ta og 50 pesos but okay ra. Unsa ra gunang 50. Cherries! Okay, so most of them are tops. So this is the aesthetic that I was going for as inaanak ko'y like peg in mind and na-shock lang jud ko nga murag boobs na ada yun. So I don't know if nakita ninyo akong mini vlog or like naa sa shorts na dito. I thought napalit na ko ang Peter Pan colored, like big color nga white ani. Wala dito na ko nakuha. I was thinking nga kanang medyo redundant siya because na ako gipalit nga white kanang detachable lang siya nga color niya. Ang problema nako ato was ang diri og ang sa like body mismo kay huot siya. So wa ko ni go ato cause masayang. So I went for this one na lang since unique siya og color, vintagey siya nya. Nice jud iyahang tela, dili siya pucho-pucho. Japanese brand din ni siya. Na ako na okay. Same ani but denim lang to siya. So medyo init. Kina ko siya ma-wear. Naalang siya embroidery nga detail. Next kay na ako tulo ka vest. So this is the first vest nga akong na-get. Actually, nangita jud kog ingani nga color. I'm like na ako gi-save nga inspo the same color of vest. Yeah, I was like, oh, this is for me. Next vest that I got is a black one. Yeah, mao lang na siya. More siya kanang quilt. Sakto raman siya sa weather. Dili sa siya super igang. Pwede rin ko maging ani, uy. Ikaw, ko na si ko sa kong ate. Og enforcer ka. Pink. Kani siya kay medyo nagduha-duha ko ani kay mura siya pa-puffy. As you can see, nipis naman siya. So, mura siya okay ra pang mga bagyo or like busay. Muragi ko lang ni siya. Muragi alter. And then, oh my gosh. One of the reason nga murag
excited ko ani because guys, if you guys don't know na ako like thrift shop before sa IG, and then ang main inspiration, nanguha kong mga inspo sa akong mga ipang ukay kay ang style Nanda. Korean brand na siya, nagkaroon kay murag wala na sila, I think. And guys, this one is style Nanda. Asa naman to? This one is style Nanda. Nani siya like tags and all. And mahal kaayo iya. Wait lang. With tags ni siya, pagpalit na ko. And then I got this for 55 pesos only. $799 ang naa sa tag. Sakto ra pud ni siya. Dili siya like oversized. Di ko siya like huot. And ang details lang niya kay bet lang nako iyahang sa sleeves na siya pa-ruffle si Mayor. Ang ihang mga buttons na details kay this one. Kani medyo si tawagan na. Actually, plain lang naman siya. So, murag basic but not so basic. You know what I mean? Yeah, next thing kay medyo makakita ko mga ing-ani sa like H&M, mga online shop. Makita yun din ako. Tanang-tanaw ko mo anak ko nga makita raman na ako sa ukay. Nakita rin yun na ako siya sa ukay. So, medyo plain lang siya tan-ang sa camera. I don't know if makita, but na siya yung nga details sa iyahang waist. Anyway, happy ako kay white. So, bisa ko unsay mabagay niya. Another white top that I got, kay kanya siya. I don't know bito, pero more ko nakuan og more siya og na-vest, but like half lang siya. So, mo na siya ihang style. I don't know unsay tawag ani basta kanang mga kuan, I think Chinese ba na. So, daghang kay siya ganap in life. Lace ni iyahang lace na siya iyahang pa-vest. Dili siya detachable, so lang na siya. And next up that I got, kanya siya, kay nakita yun ako siya sa Pinterest. Feel na ko na yung mga ingani sa mga H&M. First kita na ko, ay naa siya stain. Buti na lang nawala. So, ayan, very perfect. Yeah, I like the detail. You know, fancy for like if na ay events. And syempre, nauso naman karon balik ang mga polka dots. Pagkita na ko, ay perfect. Sakto ra siya na ako, sigo ra siya na ako, uso pag yun siya. And 55 pesos ra, makasabay na ko sa uso. Charis. So, medyo crop top lang niya siya. So, I'm still thinking unsaon ako siya pag style nga dili lang jeans, cause medyo di ko ganahan og crop top. Man ako nang era. I think we're down to our last 3 item. 4 eh. This is the only dress nga akong napalit, and mao na siya ang pinaka mahal. I think 220 pesos, but okay ra cause I've been looking for a baby doll dress, but very short kanina ko siya, although XL siya. Like short baby doll gyud siya. And sakto ra sad siya sa akong bukton, so I was so happy. Kung yo, bahalag 200. Next up that I got, kana siya medyo pang event gini siya. Nya murag wala, naka-realize ko nga murag wala ko'y pang event nga nighttime gani nga na, or pang club, ganon. Kaya murag pang cutie-cutie ako sa nina. So, muna siya, ang tag niya kay Mark & Spencer. Nice ihang quality for 55 pesos. Mas nice ni siya mga quality. Kaya atong last na kong giukayan, 180, pero na ay mga buslot na iinis. Very kuan lang siya, like tita. This is the only skirt that I got. Stretchable, mas mabagay siya anything. Animal print, maski sa personal, dili ka siya obvious, but almost everything kay 55 pesos. Though, ang uban ay 55 pesos for 2. Nasa uban, mga pink tags kay 55 pesos each. And last thing that I got is a boots. Kani siya guys, kay boots gyud akong gituyo dito. Kani siya kay medyo nagduduha ko if like legit siya or not. Gitanaw na ko sa Reddit, medyo murag vintage iyahang style. Mag-assume na lang ko nga dili. But nangita na lang ko og boots para something new. Doc Martens. So ako na siya gi-search sa Reddit, ingon nga murag old ko ano siya, like 1995 something. So, not sure, but anyway, I got it for 200 pesos from 980. Actually, ang akong first yung nakita kay mas taas siya ana. So, sa bagtak siya, kanang kutob sa bagtak nga boots. Sakto ta siya sa akong tiil. It was my size. Ang problema lang yun ang akong bagtak. Grabe kadako sa bagtak. Di
siya I mean, nasuot na ko siya, but like, mer funny kayo ang likod. Dako kayo bagtap yun. So, I want to show for today's haul. And I'm planning to do another thrift adventure tomorrow, hopefully. I'm so happy because medyo dugay na ko, wala kaayo, like, ingani, ma-excite mangukay because I found like the style that I want. But yeah, I'm so happy. So, like if you want more and subscribe for more okay videos and vlogs and all. So, subscribe na guys. Okay, see you soon. Bye.